Tayo tumayo. Ang makapangyarihan Diyos, ang Diyos ng Panginoon, ay nagsalita at tinawag ang lupa mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog ng iyon. Mula sa siyon, hanggang sumikat ang Diyos. Ang aming Diyos ay darating at hindi tatahimik isang apoy na namumugnaw sa harap niya at magiging totoo malaking bagyo sa palibot niya. Kaya tawag sa langit sa itaas at sa lupa upang matutunan niya ang kanyang bayan. Pisalin mo ang aming mga banal sa akin, yaong na makikipagtibay sa akin sa pamamagitan ng hangin. Para pinahalagan namin ang kanyang pamilya sapagkat ang Diyos ay siyang buo. Tayo manalangin. Panginoon, sa mga bundok at sa liig ng lambak, ay sisiwalat mo sa amin ang ilaw ang inyong pag-ibig. Ang hangarin ng aming mga puso ay maibilad sa kamangha-manghang kalwalhatian ng banal na presensya mo. Sa bawat pagkakataon na kami ay nasa inyong presensya, kami ay nagbabago. Tulungan kami o banal upang kami mamuhay bilang isang salamin ng banal na kawalhatian. Maglakad nawa kami sa gitna ng aming mga kapatid at kaibigan bilang isang pagpapala na nagdadala ng ilaw sa madilim na lugar, pag-asa upang mawala ang kawalan ng pag-asa at pagmamahal ng pagkakaroon sa ngalan ni Jesus. Amen. Para po sa ating pang-umpisa, basahin ng ating lahat. Tawarin mo kami, Diyos, sa pagkain at sa tabi ng tubig at sa loob ng mundo. Nabibigay sa kalahatian at maraming
na Jesus, higit na naghahangad ng awa kaysa sa sakripisyo at isang nagsisising puso kaysa sa mga handog na sinusunod. Mahalin ng Diyos at gawin ng tama at ang kapatawaran ay magiging inyong kaibigan at ang awa ang tunay mong kasama. Amen. Ulitin po natin ang Gloria Patri. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Ghost, as it was in the beginning, is now, and ever shall be. God be Tinawag tayo ni Jesus na magsisi at lumapit sa Kanya upang ibahagi ang kahalagan ng Diyos at ang kapayapaan na lampas sa lahat ng pagkinawa. Nawa ang kapayapaan ni Kristo ay laging sumainyo. Nawa ang kapayapaan ni Kristo ay laging sumainyo. Pangalawang hari, 1:12. Nang oras na kukunin ng Panginoon si Elias para dalhin sa langit, sa pamamagitan sa isang ipo-ipo, naglakad sina Elias at Eliseo galing sa Gilgal. Sinabi ni Elias kay Eliseo, "Maiwan ka na lang dito dahil sa pinapapunta ako ng Panginoon sa Bethel." Pero sinabi ni Eliseo, "Sumusumpa ako sa buhay ng Panginoon at sa iyo, hindi kita iiwan." Kaya pumunta sila sa Bethel. May grupo ng mga propeta roon sa Bethel na pumunta kay Eliseo at nagtanong, Alam bang kukunin ang Panginoon ng puro mo sa araw na ito?" Sumagot si Eliseo, "Oo, alam ko, pero huwag na natin pag-usapan." Pagkatapos sinabi ni Elias kay Eliseo, "Maiwan ka na lang dito dahil pinapunta ako ng Panginoon sa Jericho." Sumagot si Eliseo, "Sumusumpa ako sa buhay ng Panginoon at sa iyo, hindi kita iiwan." Kaya pumunta sila sa Jericho. Mula may grupo ng mga propeta roon sa Jericho na pumunta kay Eliseo na nagtanong, "Alam mo ba kukunin ng Panginoon ang guro mo sa araw na ito?" Sumagot si Eliseo, "Oo, alam ko, pero huwag na natin pag-usapan." Pagkatapos sinabi ni Elias kay Eliseo, "Maiwan ka na lang dito dahil pinapapunta ako ng Panginoon sa ilog ng Jordan." Sumagot si Eliseo, "Sumusumpa ako sa buhay ng Panginoon at sa iyo, hindi kita iiwan." Kaya nagpatuloy silang dalawa sa paglalakad. May 15 miyembro na mga propeta nakatayo sa unahan at nakaharap sila sa lugar na hinintuan ni Elias at Eliseo sa ilog ng Jordan. Hinubad ni Elias ang balabal niya, inirelyo ito at inihampas sa tubig. Nahawi ang tubig at tumawid silang dalawa sa tuyong lupa. Pagkatawid nila, sinabi ni Elias kay Eliseo, "Bago ako kunin sa iyo, sabihin mo sa akin kung anong gusto mong gawin ko para sa iyo." Sumagot si Eliseo, "Gusto kong ipamana mo sa akin ang dobleng bahagi ng iyong kapangyarihan." Sinabi ni Elias, "Mahirap ang hinihiling mo, pero matatanggap mo ito kung makikita mo ako habang kinukuha sa harap mo. Kung hindi mo ako makikita, hindi mo matatanggap ang hinihiling mo." Habang naglalakad sila na nagkikwentuhan, biglang may dumating
karwahe apoy na hinihila ng mga kabayong apoy. Dumaan ito sa gitna nila na nagpahiwalay sa kanila. At biglang dinala ni Elias papuntang langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. Nakita ito ni Eliseo at sumigaw siya, Ama ko, ano ang karwahe at mga kabayo ni Israel at hindi na niya? Mga kapatid, sa bagong tupan ko, patatagpuan mo sa ikalawang Korinto, Kapitulo 2, Kapitulo 4, versikulo 3 hanggang 6, at ganito po ang sinasabi. Ngunit kung may mga hindi nakakaintindi sa magandang balita ng aming ipinapahayag, ito ay ang mga tao na papatama. Ayaw nilang maniwala sa magandang balita dahil ang kanilang mga isipan ay binulag ni Satanas na naghahari sa mundong ito. Binulag niya sila para hindi nila maintindihan ang magandang balita tungkol sa kapangyarihan ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Hindi namin ipinapangaral ang aming mga sarili kundi si Kristo Jesus na siyang Panginoon. Naglilingkod kami sa inyo dahil kay Jesus, sapagkat ang Diyos na nagsasabing magkaroon ng liwanag sa kadiliman, ang siyang ring nagbibigay liwanag sa amin, mga isipan para maunawaan namin ang kapangyarihan ng Diyos na nahayag kay Yesu Kristo. Nakakapagod ang salita ng Diyos. Ang pagbabago niyo ni Jesus. Pagkaraan ng anim na araw, isinama ni Jesus sina Pedro, Santiago at Juan sa isang mataas na bundok. Sila lang ang naroon at habang nakatingin sila kay Jesus, nagbago ang kanyang anyo. Naging puting-puti ang damit niya at nakakasilaw tingnan. Walang sino man dito sa mundo na makakapagpaputi ng katulad noon. At nakita nila si Elias at Moises na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, Guro, mabuti narito po kami. Gagawa kami ng 3 kubol. Isa po para sa inyo, isa para kay Moises, at isa para kay Elias. Ito ang nasabi niya dahil hindi niya alam kung ano ang dapat niyang sabihin, sapagkat sila ay takot na takot. Pagkatapos, tinakpan sila ng ulap, at may narinig silang tinig mula sa ulap na nagsasabi, Ito ang minamahal kong anak, pakinggan ninyo siya. Tumingin sila agad sa paligid, pero wala nang ibang naroon kundi si Jesus na lang. Nang pababa na sila sa bundok, pinagbilinan sila ni Jesus. Huwag ninyong sasabihin kahit kanino ang nakita ninyo, hanggat ako na anak ng tao ay hindi pa muling nabubuhay. Ang salita ng ating Panginoon Diyos.
Pebrero ay hindi po mawawala ang Transfiguration Sunday. Ito po yung pagbabago anyo ng ating Panginoong Hesus. Tulad na lamang po ng ating narinig sa Ebanghelyo na ating nabasa sa magandang balita ayon kay Marcos. Dito po mga kapatid, sa pagbabago anyo ay saksi si Simon Pedro, at may kasama pa siyang dalawa na disipulo, tapos meron pa pong isa. Siya yung witness, siya yung nakakita ng mga pangyayari, at siya po yung nag-record doon sa libro, sa Book of John. Ano po? Kaya merong 4 na saksi doon, bagamat 3 lang ang sinabi ng author na nakasaksi sa pagbabago anyo ng ating Panginoong Jesucristo. At yung pagbabago anyo ng mga kapatid ay walang ganung klaseng kaputian dito sa mundo natin ngayon. Ibig sabihin, mas maliwanag pa siguro yun, mas maputi pa kaysa sa sikat ng araw. Kasi kung makikita natin ang sikat ng araw, pwede namang sabihin ng author na puti ng sikat ng araw. Pero hindi niya sinabi. Ibig sabihin, mas maputi pa doon yung nakita natin nagniningning sa kaputihan. Yung forma na yun ng ating Panginoong Jesucristo, yun po yung katawan na magkakaroon tayo pagdating na resurrection natin. Pag tayo ay mabubuhay muli, ganun na klaseng katawan po yung magiging katawan natin, sapagkat itong katawan natin ay hindi pwedeng magmana ng kaharian ng Panginoong Diyos, sapagkat ang katawan natin ay lapitin pa ng sakit, lapitin ng gutom, lapitin ng kasalanan, lapitin ng tukso, at kung ano-ano pang mga masasama. Kaya itong katawan natin ay hindi pwedeng dalhin sa kaharian ng Panginoong Diyos. At syempre, alam natin, ang katawan natin, hindi rin naman makakakyat ng kalawakan. Hindi magtatagal. Kasi sa kalawakan, wala naman ng oxygen. Ano po? Wala naman ng yung init ng araw doon, yung radiation, kaya tayong sunugin. Kaya yung katawan talaga natin ngayon, katawang lupa, ay pang lupa lang talaga. Kailangan mabago yung katawan natin, yung kaluluwa natin na nasa loob, na napapalutan ng ating katawan ngayon, ay kailangan mapalitan ng katawan tulad ng katawan na nasaksiyan nila sa ating Panginoong Jesucristo. At hindi lang po si Jesus ang nakita nila doon. Kasama rin nila si Elijah o si Eliseo. Si Propeta Elijah ay napakatagal ng panahon na kung nabuhay yan. Yun po yung nabasa kanina sa unang hari. 1 Kings, 2 Kings. Ayun, napakatagal na, hindi na po naabutan nila si Pedro yun, nila Santiago. At mas matagal na yung buhay ni Moises. Ano po? Pero nung nakita nila, itong 3 disipulo na to, kilala nila na yung kasama ni Jesus ay si Moises at si Elijah, na may parehong katawan na tulad ng ating Panginoong Jesucristo. Si Apostol Pablo, ang tawag po niya sa ganung klaseng katawan na yung tinatawag na glorified body. Katawan na binasbasan ng gloria ng ating Panginoong Diyos. So dito mga kapatid, dahil ang usapin natin ay transfiguration, pagbabago anyo, alam mo natin na gusto natin maranasan din yung pagbabago anyo tulad ng ating Panginoong Hesus. Amin po ba? Amen. O kaya naman ay masaya na kayo sa mga katawang lupa ninyo. Yung katawang lupa po natin yan, may expiration date. Mamamatay yan, sooner or later. Pagkatapos mamatay ng ating katawan ng unang beses, doon na po tayo ay maaaring mabuhay muli kung tayo ay nanatili sa pananampalataya hanggang sa ating huling
Ngayon po, dahil nais natin na magkaroon din ng transfigured body, ay magbabahagi po ako ng 3 bagay para maranasan natin yun at masigurado natin na darating tayo sa puntong ganon upang makasama natin ang Panginoong Diyos sa kanyang kaharian. Unang-una mga kapatid, meron din tayong mga pagbabago na gagawin dito habang tayo ay nabubuhay pa. Bagamat yung transfiguration, Diyos na po yung gagawa nun. Wala na pong gagawin ng tao doon. Pero, dito sa lupa, bago tayo makatungtong sa ganoong pagpapalit ng anyo, ay meron po tayong gagawin. Ang unang pagbabago, kaisipan. Kailangan po nating makadevelop ng belief, ng faith sa ating Panginoong Diyos. Kailangan po natin yun. Kailangan nating hubarin ang ating pride. Ano po? Kailangan nating magpakumbaba nang sa ngayon ay mabuksan natin ang ating isip, maging open-minded tayo na mayroon palang Diyos na nagbibigay ng pag-asa, na nagbubuhos ng grasya, kanyang walang hanggang pag-ibig. Kami po ba? Yun ang pinaka-number 1. Kailangan nating matuto with humility na may pagpapakumbaba na tayo ay sumampalataya sa ating Panginoong Diyos. Kaya kailangan natin baguhin yung ating kaisipan. Kaya po yung mga bata, habang mga bata pa lang sila, ay turuan na natin sila ng patungkol sa Panginoong Diyos. Kaya mayroon tayong Sunday School. Sa mga bata, may mga activities tayo para sa mga bata. Nang sa ngayon, bata pa lang sila, mamulat na sila sa katotohanan na meron si Lord. Meron si Papa Jesus. Ano po ang mahirap pag hindi sila nasanay hanggang sa kabataan, hanggang sa kanilang paglaki, ay napakahirap na pong anyayaan niya. Mahirap mo nang bahagian yan ng salita ng Panginoon. Kasi kung simula pa, wala talaga yung pinaniniwalaan, ay hindi rin yan maniniwala kahit ano pa sabihin mo sa Kanya. Mahirap, pero hindi po imposible. Siyempre, ang Panginoong Diyos pa rin ang gagalaw sa buhay ng taong yun para bigyan siya ng pagkakataon na magkaroon ng kahit munting pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Amen po. Kaya baguhin natin ang ating isip at paniniwala. Merong Diyos na buhay. At ang Diyos natin ay isang organisasyon na may 3 membro, ang Ama, ang Anak, at ang Banal na Espiritu sa pangalan ni Jesucristo. Ngayon, nabago mga kapatid, ang iyong kaisipan, naging open-minded ka pagdating sa ating Panginoong Diyos. Ikaw ay sumampalataya, ikaw ay nagsisi sa iyong mga kasalanan, humingi ka ng tawad sa Kanya, pagkatapos siya ay iyong tinanggap bilang Panginoon at Diyos ng buhay mo. Ang gagawin naman ng Panginoong Diyos ay babaguhin yung espiritu mo. Yun yung born again na sinasabi. I-reborn, babaguhin, i-revive. Yung pagbabalikan po natin yung aklat ng Genesis kung paano ginawa ang tao, tayo po yung tinatawag na buhay na kaluluwa. Ano ba yung mga bumuhay sa atin? Unang-una, yung bumubuhay po sa atin yung Espiritu ng Diyos. Yung kanyang hininga. Nung hininga niya, yung katawan niya doon na po nabuhay. Ano po? Pagkatapos, tayo, pinalutan ng katawang panlupa. Kaya tayo, mga kapatid, yung buong tayo, yan ang ating kaluluwa. Pag inalis mo, yung katawang lupa, kaluluwa ka pa rin. Yung nga lang, patay ka. Patay ka kasi wala kang katawan. Yung katawan natin, nagsisilbing lalagyan niya, parang icebox ng container. Ano po? Yung, pag inalis mo yung container, di magkalat-kalat yan, parang tubig. Pag wala sa galon, magkakalat ang tubig. Kaya kailangan ng lalagyan ng container. Ito yung katawan natin. Kaya yung nasa loob natin, yan yung kaluluwa natin, o di kaya naman, yun yung espiritu natin. Iba po yung espiritu ng Diyos,
na bumubuhay sa atin, iba rin yung espiritu natin o yung ating soul, yung ating kaluluwa. Yun ang binubuhay ng banal na espiritu. Yun yung baptism by fire, mga kapatid, na sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo at sinasabi rin ni John the Baptist. Yung pagkapanganak muli. Bakit nga ba kasi kailangan ipanganak muli? Namatay po. Ang kaluluwa natin patay dahil sa kasalanan. Dahil sa kapangyarihan ng kasalanan, tayo ay nasakupan ng kapangyarihan ng kamatayan. Patay. Ibig sabihin po ng patay sa Espiritu, that is separation from God. Hiwalay ka sa presensya ng Panginoong Diyos, bagamat humihinga ka. Bagamat nakagalaw ka, nakakatalon ka, nakakatakbo ka, nakakapagsalita ka, bagamat buhay ang iyong katawan, kung patay naman ang Espiritu mo, you are separated totally from God. Yun ang ginawa ng kasalanan, mga kapatid. Kaya nung namatay, dumating ang ating Panginoong Jesucristo mula sa pagiging Diyos, hinubad na yun, siya ay naging tao, nanilbihan sa atin, namatay sa cross, para sa kapatawaran ng kasalanan at upang manumbalik yung relasyon ng tao sa Panginoong Diyos, sa sino mang sasampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Yung kaluluwa natin, yun ang gumagawa ng koneksyon sa ating Panginoong Diyos. Ano po? Sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya sa pagbabago natin ng kaisipan at pagtanggap natin sa ating Panginoong Isus sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi tao yung unang gumawa nun. Ano po? Yung pangalawa, Diyos naman yung gagawa. Yung pagbabago, pagbubuhay muli ng ating kaluluwa. Pagbabalik muli ng relasyon natin sa Kanya. Ano yung ibig sabihin nun, mga kapatid? Kaya nga po hindi na tayo manalangin. Ano po, kaya nasasabi natin, purihin ang Panginoong Diyos, praise the Lord, kasi mga demonyo, hindi mo naman masabi yan. Ano, hindi nila kaya sabihin yan, at banggitin mo lang yung pangalan ng Isus. Lalayuan ka nila dyan, ayaw nila yan ng mga ganyang topic, ganun ang mga demonyo. Kaya purihin ang Panginoon at nandito po kayong lahat. Ano po? Kasi hindi na demonyo. Joke. Ano po? Ayan, ganun ang mga demonyo, ayaw sa basta patungkol sa ating Panginoong Jesucristo. Pero tayo, walang problema. Ano po? Nakalabas-pasok tayo dito sa ating bahay-sambahan, nakakapag-worship tayo, nakikinig tayo sa salita ng Panginoon, nakakapagsabi tayo ng Hallelujah, praise the Lord. Yan lamang ang ibig sabihin na mayroon talaga tayong relasyon sa ating Panginoong Diyos. Amen po ba? Tayo po ba may relasyon kay Presidente Duterte? Wala, kasi hindi naman ma-ex. Ano? Hindi nyo naman matawakan. Hindi naman kayo makalapit. Ano, mga kapatid? Kasi wala naman tayong relasyon. Ang alam lang natin, si President Duterte ang ating leader at nagtitiwala tayo sa Kanya na siya ay ginamit ng Panginoon upang may angat ang mga Pilipino. Pero pag sinabi natin personal relationship, ito yung paraan natin bilang ikaw na individual na pwedeng makipag-usap, pwedeng magdasal, pwedeng humiling, kahit na magalit, pwede ka rin magtampo ngayon. Ano? Marami pong mga propetang gumawa nun, mga nagagalit sa Panginoon, nagtatampo, ganyan. Kasi nilalahat nila eh. Pwede mo kasi sabihin lahat ng hinanapin mo sa ating Panginoong Diyos sa pangalan ni Jesus. Walang ganyan, walang bakod. Walang bakod. Libre. Hindi mo kailangan ng load. Hindi mo kailangan ng wifi. Hindi mo kailangan ng internet. Yan ang ibig sabihin ng pagbabago ng iyong espiritu. Pag-establish muli ng relasyon sa ating Panginoong Diyos. Ngayon, mga kapatid, kung kanina, unang-una ay kailangan natin magpakumbaba, baguhin ang ating kaisipan sa pagtanggap, yun tayo gumagawa. Pangalawa, sa pagtanggap natin sa Kanya, babaguhin niya yung ating, ang muling bubuhayin yung ating espiritu, Diyos ang gagawa. Yung pangatlo, mga kapatid, hati.
mabuting gawa. Ano po? Yun ang sabi ni Santiago. Sabi ni Santiago, ang pananampalatayang walang kasamang gawa, mabuting gawa. Ano po? Gawa na may pagmamahal ay yun ang pananampalatayang patay. At hindi ka masasalba ng pananampalatayang patay. Kaya dalawang klase ang pananampalataya. Buhay o patay. It's either patay o buhay ang iyong pananampalataya ngayon. Kasi marami sa ating mga kapatid, ay feeling nila pagka nagsisimba sila, sapat na. Nananalangin sila, sapat na. Tapos babalik ulit, pagbingo. Bakit pagbingo, si pastor, laging sa ating nakatingin. Sa ating kahapon. Ayan. Ganun po mga kapatid, tapos babalik na ulit sa mga gawa mo. Magbibisyo ka ulit ng sigarilyo. Sisirain ko yung katawan na binigay sa iyo ng Panginoon. Na yan ang bahay ng Banal na Espiritu. Pero dahil sa mga bisyo, nasisira natin yan. Ganun din yung anak mga kapatid. Kaya kapag nananasing ng tao, bagamat buhay pa rin siya, bagamat gising pa rin siya, hindi na niya maalala yung ginagawa niya. Tama? Bakit? Kasi ibang espiritu na yun nandun. Yung espiritu niya na siya talaga tulog na dahil sa anak. Pero gumagalaw pa rin yung physical na katawan niya. Ibang espiritu na po yun mga kapatid. Wala pa akong nakita yung sobrang lasing na gumawa ng mabuti. Wala pa po akong nakita ng puro masama. Ay maganda sana kung yung espiritong sumapi sa iyo ng ikaw ay lasing ay isang anghel. O diba? Na gumagawa ng mabuti yan. Ang kaso puro kasamaan. Yan ang sumapi sa iyo. Alam niyo na mga kapatid. Kaya nga, sa pananampalataya natin, hindi pwede yung umupo ka na lang sa church, mananalangin, maghihintay ng Pasko. Hindi po. Kailangan natin baguhin yung buhay natin. Yung mga kaisipan natin, yung pag-uugali natin, yung karakter natin, para mamunga ng magaganda yung ating mga ginagawa sa buhay. Yun ay pinagtutulungan unang-una ng ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng Banal na Espiritu at ikaw. Yun ang tulungan, pinagtutulungan. Kasi kung ikaw lang, abay mo kakayanin yan. Kung Panginoon lang ang gagawin sa buhay mo, hindi rin kakayanin. Kasi mayroon tayong freedom. Meron tayong kapayapaan, freedom, kalayaan na mamili. Sabi ni Lord, ganitong gawin mo. Ayaw mo. Sino mananay? Siyempre, yung gusto mo. Kung ayaw mo kay Lord, hindi ayaw mo. Tatawan mo yan Desisyon mo yan. Yun ang isang bagay na hindi pwedeng kontrolin ng Panginoong Diyos. Yung freedom of choice. Pwede ka mamili. Kaya nga, bilang Kristiyano, pwede ka rin mamili kung magbabaka ka o hindi. Siyempre, yung Panginoong Diyos, gagawin niya pa rin tayo ng part niya. May relasyon na kayo Mahal na mahal ka niya. Sa Panginoon kasi, kahit talikuran mo siya, mahal ka pa rin niya. Diba? Sa kanya lang may forever. Kahit na ano pinagsasabi mo sa kanya, hate mo na siya. Kahit drug lord ka, kahit mamamatay tao ka, kahit sobra-sobra na yung kasalanan mo, mahal ka pa rin ng Panginoon. Ganyan. At lagi ang mahanap ng tiyempo, ng tsansa para bumalik ka sa kanya. Kahit Kristiyano ka, mga kapatid, alam niya kasi yung puso ng bawat tao. Alam niya kung ano yung ginagawa natin sa buhay. Alam niya yung bawat sikreto natin. Lalo na yan, yung sikreto na yan ay talagang nagbunga ng matinding kasalanan. Ay! Yan ang magpapalayo sa iyo sa Panginoon. Alam niyo kung bakit? Kung kayo ay Kristiyano, tapos sa puso niyo meron kayong guilt. Meron kayong nagawang kasalanan na ayaw niyo ihingi ng tawad kasi nahihiya kayo. Yan ang maglalayo sa inyo sa Panginoon. Kasi mismo sa Diyos, mahihiya kayo manalangin. Nakarinig na ba kayo naman? Hindi, ayaw ko nang magsimba, ayaw ko nang magdasal kasi nahihiya na ako sa Diyos. Sobra na yung kasalanan ko. Ayun. Yun ang mga tiyempo na kung saan ay unti-unti nang mag-gawagi si best friend sa buhay mo. Si Satanas. Kaya napakahalaga mga kapatid na tayo ay magbago. Ano po? Kung dati magagalitin ka,
ay dapat unti-unti ka nang nagiging pasensyoso. Kung dati sobrang damang mo, kahit isang uling ayaw mong magbigay, ay sana naman unti-unti ka nang nakakapagbigay kahit pakikinig lang. Kasi yun ang prutas ng banal na Espiritu. Generosity, mapagbigay. Yun? Patience, love, kabaitan, kindness. Yun ang bunga ng banal na Espiritu sa'yo. Dahil ikaw mismo ay tinutulungan mo rin ang sarili mo sa pakikipagtulungan sa ating Panginoon Diyos na ikaw ay magbago sa buhay mo. Pero mga kapatid, ang itong bahay-sambahan natin, hindi po ito lugar para sa mga taong perpekto. Hindi ito ang lugar para sa mga taong banal. Ano ba yung nakikita nyo sa loob ng hospital? Puro may sakit. Ngayon, kung isa kang taong walang sakit, pumunta ka sa hospital, tapos may COVID doon, anong nangyayari sa'yo? Mahawa ka, baka magkasakit ka pa. Kaya ang hospital, mga kapatid, gamutan ng mga may sakit. Ang bahay-sambahan, gamutan din ng mga tao makasalanan. Kaya dito sa loob ng church, ay huwag kang mag-expect na yung katabi mo, banal. Kaya nandito para unti-unti magbago sa grasya at kapangyarihan ng ating Panginoon Diyos. Sabi ko ba? Yeah. Kasi mayroon yung iba, palasin ba yan? Pero ganito ganyan. Nagmumura. Buti pa ngayon tao, palamura nagsisimba. Ikaw na naghuhusga, banal ka. Hindi ka na nagsisimba sa sobrang kabanalan mo, naghuhusga ka na lang ng ibang tao. Okay lang yun, nagmumura, kaya ka nagsisimba para bumalik siya dito, mga kapatid. Ang kaso, ang paggaling mo rito, hindi sa pamamagitan ng gamot. Ang paggaling mo rito ay sa pamamagitan ng kung gaano mo kamahal ang Panginoong Diyos. Love. Kung hindi mo siya mahal, hindi ka magbabago. Kung pakunti-kunti lang yung pagmamahal mo, pakunti-kunti din ang pagbabago mo. Kung mahal na mahal mo siya buong buhay mo, maniwala ka sa akin, magbabago ka. Lahat kakayanin mo. Yung mga bisyo na mahirap tanggalin, matatanggal mo lahat yan. Amen. Amen. Si Pastor, manginginom din naman yung mga nanonood dyan. Alam nila yan. Pero dahil sa magmamahal ko sa Panginoon, natanggal naman. Kahit amoy lang, nahihilo na ako. Pwede pala yun. Pwede yun, mga kapatid, kahit ang paninigan ninyo. Kaya yung mga nahihirapan, mag-alis sa vision nila mamaya, tatawagin ko sa harap para mananalangin tayo. Holy Spirit will work in your life. Unti-unti niyong matatanggal yan. Maniwala po kayo sa kapangyarihan ng Panginoon Jesus. Amen? Amen. Ngayon, mga kapatid, kung unti-unti nang napabago ang ating kaisipan, ang ating pag-uugali, ang ating ginagawa, nagiging para sa ikabubuti na, mga kapatid, ay yun na po. Masisigurado natin sa buhay natin na isang araw, pag tayo ay namatay sa katawan, magbabago ano rin ang ating katawan. Magiging transfigured body rin tayo. So, umpisa mga kapatid, pagbabago sa paniniwala. Kailangan natin magpakumbaba para tayo ay sumampalataya at maniwala sa Panginoong Diyos. Sa pangalan ni Kristo. Kailangan natin i-confess ang ating mga kasalanan. Kailangan natin humingi ng tawad sa Kanya. Pangalawa, pagbabago ng ating kaluluwa o ng ating espiritu. Diyos ang gagawa ng mga kapatid. We are born again. Muli tayo pinanganak sa espiritu, hindi sa katawan. At meron na doon na establish yung ating relasyon sa ating Panginoon Diyos. At ganoon din siya sa atin. At pangatong mga kapatid, ang pagtutulungan ng Panginoon Diyos at natin ay yung pagbabago natin, good works. Doing good works sa ating mga buhay. At sa pamamagitan niya mga kapatid, si Lord na ulit ang bahala sa atin na baguhin ang ating katawan ng isang glorified body tulad ng nasaksiyan nila Pedro at ng mga kasama niya. Sa ngalan ng Ama ng Anak at ng Espiritu. Amen. Nag-alok si Pedro na magtayo ng isang tabernakulo sa
na manatili bilang mag-asawa at hayaan natin ang Diyos na gumalaw sa pamamagitan natin sa kanyang kalwalhatian at para sa paglalim ng pagmamahal sa Kanya at para sa bawat isa. Inahamon ko kayo maging tapat sa komunikasyon at sa kooperasyon sa bawat isa. Una ko po tatanungin ang mga lalaki.
pagtitibay, ang aking kagustuhan para sa iyo, bilang aking panghabang buhay na kasosyo sa pag-aasawa sa buong buhay ko. Dahil sa ito yung narinig ko, ipinapangako kong mamahalin kita at igagalang bilang kapwa tagapagmana ng biyaya ng Diyos. Sa tulong ng Diyos, susuportahan at ipagtatanggol kita bilang asawa, aking asawa, hanggang sa araw na kami ay paghiwalayin ng kamatayan. Ang mga babae naman po, tumitig kayo. Mga babae, tumitig. Ako, sabihin niyo yung mga pangalan, ay muli kang tinatanggap. Sabihin ang pangalan ng asawa. Sabihin ang pangalan ng asawa. Bilang isang regalo mula sa kamay ng Diyos. At ngayon ay muling pinagtibay ang aking kagustuhan para sa iyo bilang aking panghabang buhay na kasosyo sa pag-aasawa sa buong buhay ko. Ipinapangako kong mamahalin kita at igagalang bilang kapwa tagapagmana ng biyaya ng Diyos. Sa tulong ng Diyos, susuportahan at ipagtatanggol kita bilang aking asawa hanggang sa araw na kami ay paghiwalayin ng kamatayan. Sa pamamagitan ng kapangyarihan pinagkaloob sa akin ng Diyos at ang otoridad na binigay sa akin ng Estado bilang isang pastor ng Kristiyano, ipinapahayag ko ngayon ang inyong pihinan ng mga panata sa kasal ay muling nabago. Nawa ang sariwa bagong pagsisimulang ito ay muling kumpirmahin ng inyong pagmamahal, pangako at debosyon sa bawat isa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Di ba matapos? Ang lahat ng pagkikilan namin. Ang pagpupos ko. You will now again kiss.
hirap pong makaalis sa kanilang mga bisyo dito sa harapan. Panginoong Diyos, lubos kami nagpapasalamat sa pagkakataon na inyong muling pinagkaloob sa bawat isa na kami ay makapagsamba, makapagbigay ng aming pasasalamat at muli makapakinig ng inyong banal na salita na siyang kakainin ng aming mga espiritual na buhay. Salamat po, Panginoong Diyos, sa muling pag-remind sa amin na ang aming pananampalataya ay hindi lamang natatapos sa pagpasok-labas dito sa iglesia, bagkus kailangan kami ay mismong gumawa at magbago sa aming magawa patungo sa mga mabubuti at kanais-nais na maghuhugat sa pagmamahal sa inyong Diyos na kami makapagbigay ng serbisyo sa inyo at ganoon din sa mga tao. Salamat po, Panginoon, sa inyong mabiyaya, sa inyong grasya, sa inyong pangako ng